Yan, marisak mga kanantis dito. Ano, may susubukan na pala tayo, may bago pala tayong gawang load. Ayan. Ayan, medyo kulay verde. Ano ba? Ayan. Medyo kulay verde kanantis. Pandan flavor. Ayan. So yun, subukan natin kanantis. Bali, nilagyan ko sila kanina. Bali, 15 minutes, 20 minutes na. Simula ng kalalagay ko sa kanila. Ayan. Kung ano ba yung epekto sa gamba ng bagong gawa natin load. Ayan. Ayan. Kulay verde kanantis. Ayan, so minilagyan tayo dito. Ayan. Team size kanantis. So nilagyan ko na to. Ayan. Bibigat na yung brakad. Mga kalaban niya kanantis ito. Greyhound kanantis. Itim. Kanantis. Para masubukan lang. Ayan. Bagong gawa nating load. Ayan. So game na natin agad kanantis para makita natin kung effective ba talaga yung load. Bali walang condition to ha. Bali pinakain ko sila kanina tapos nilagyan ko ng load. Ayan. For 20 minutes. Ayan. Lalaban natin kung maglalaban ba. So ayan, game na kanantis. Ayan. Pili na kayo saan kayo. Ayan. Walang condition yan ha. Tatlong buwan na pala to sa atin kanantis ha. Mga 3 months na to. Natatanda na. So sana makapagpakita pa rin ng magandang laban. Walang kondisyon. Grabe kanantis. Panagulat lang. Grabe kanantis, biga. Walang kondisyon yan ha. Nilagyan lang natin ang bago nating load, bagong gawa. Ayan ito kanantis. Grabe talaga lumaban kanantis. Ayan o. Bibig. Walang mga kondisyon yan ha. Ayan, bumalik po. Grabe si effective talaga kanantis. Effective pala kanantis. Ayan o. Galit na mo. Parang tatalungin ko niya yung itim. Grabe, laki pala ng tama ng itim kanantis. Bilot. Grabe naman yun. Ito yung bagong gawa natin kanantis ha. Shoutout nga pala dyan sa mga subscribers ko dyan. Shoutout. Teacher Marlene. Ayan. Estudyante ko dyan sa Sukay lang. Mga estudyante ko dyan. Shoutout. Ayan. Bagong gawa natin with kanantis yung lakas. Lakas game lang. Kay JB Tair. Shoutout. Ayan. Laging kumukuha yan sa atin ng load. Ayan. Shoutout. Boss Nilo. Shoutout. Ayan. Pasig lang kanantis. Walang kondisyon ha. Matatanda na itong mga yung mga kanantis. Mga team size. Grabe namang laban yun. Sana bigyan siya magandang laban kanantis ha. So
pandan flavor ka 90s, no? Kayo lang bahala magpangalan kung anong papangalan natin dito. Medyo kulay green ka 90s yan. Let's give go. Yun lang ka 90s. Shoutout nga pala kay Spider Go. Happy man forever lahat. Sa mga pwede vloggers ko. Shoutout. Ayun lang ka 90s. God bless.